Yeah. Was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through colored glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile. Hi guys! So, bili tayo dito ng pang-lunch namin ni Sky. Kasi dito lang kami sa Art Park. So, we stay here din. Wala kaming dalang lunch doon sa pwesto. So, bibili kami dito guys. Atin na yan. Hawakan niyo please. Dito po na. 那麼過，你嗰個餃子要等一等嘅，小姐。Then, asan tayo? We're Doon going tayo? here to have lunch. Guys, isa lang Coca-Cola kasi ayaw ni Sky na umiinom ng malamig. So, we have to stay here in the table so that we can have lunch. Yeah, it's so big here. We can eat together and stay here. Hi guys, so we're having lunch now. Oo. Dun sa tabi ng dagat, malamig. Pero dito, hindi siya masyado. Dito kasi dito. Yeah. So, ito yung food namin guys. Ito yung lunch namin. May alman yan. Ano ito?
Kagabi yung live natin kagabi ba? Nagtanong siya kung ano ba yun, Asian. Grabe, sobra na akong katawa. Yan ang Super Inday. Yes, we are Asian. You see, our nose is an Asian nose. Kasi yung nose namin hindi mahaba, hindi matangos. Uy, may ganun din pala. Galing ni Lolo. Saan kaya nirerentahan yung yung cycling? Pag may nakita kasi ako dyan, sa mga bag mo, doon. Pero I think so sa yun sa cellphone yun yung bayad sa cellphone, sa Octopus. Dapat may laman yung Octopus mo. Andyan na rin dyan. Hindi ako pwede mag-bike kasi hindi kami pwede mag-bike. Ako pala hindi ako pwede mag-bike kasi naka-boots ako. Basing matumba ko. Mamaya mag-dinner naman kami. Doon tayo mag-dinner sa Michan. Wala na naman, hindi mo ilalabas yung kinain mo. May pamina ba? Visit na yun ang Bank China. Wala pa. Next week pa yun. 3 weeks naman. 3 days to 4 days naman yun Counted. Natawa mo, sige mag-agit sa live gabi Basta lagi ang rice nilabas sa ilong tapos nisud sa akong tilaok. Nakasaway mo kaya ako na. Sabi na, hindi ko kong ginawa. Lagi kong ubo-ubo. Tungod sa pagkatawa ni Super Inday. Ayan, mega love shout out Super Inday and Ate Ning MG. King Rock 88 and Amel MTB and Marcela Manimtim and Alex Vivas Marisol. Ayan, and Sky Mine ko. Thank you so much sa inyong pag-akyat sa stage sa live kagabi. Ayan, naka 9 hours talaga yung live namin kagabi guys. After ng aming pa-entry, wala kaming ginawa kundi magkwentuhan at kantahan. Nagkantahan kami na walang mga microphone. Then, naka-off ang cam. Pero pagka nag-on cam na siya guys. So, we enjoy last night sa live stream namin. Kasi nandyan yung mga supporters namin. Team Bayanihan, ayun. Kahit busy sa work, nagle-live pa din, umakyat pa din sa stage kasi we support each other, ayan. Hala mamay, i-on mo yung isa muna kang Super Inday. Natin, isali natin na while eating, nanonood. So guys, habang kumakain kami ng lunch, yung isang cellphone namin, naka-BG kay Super Inday. Ayan. Ayan, English si Super Inday. Ayan. Mega love shout out Super Inday. Kumakain kami ng lunch, then while watching and BG sa yung live. Hanap po ng pamilya. Oo, nandiyan yung kagabi. Sugod na. Sugod ng premiere ni Weng. Kain na mine ko here. Ah! Yan yung mama. Kaga lang to.
sa blue kaya nagkabot akong tutlo. Sige, na ka sa blue. Di man gud ka akong kamot oh. Nanonood kami sa premiere ni Princess Maya din. Man, dagpo kay kaghungit may oy. Yan lang. Red jacket. Ako na. Kumain ka na. Tapos ka na ba? Radish man tayo magpapahukit ko eh. Gitibuok na mo ang radish.